Alright. Yan, nandito po kami ngayon sa Tagaytay. Inaantay namin si Jaymar. Tayo ba, Brad? Ay, nakapot na tayo ng Pagbigyan Mo pero tutuloy pa rin tayo. Gusto kasi ngayon dito sa Tagaytay na Pagi ay ang moment dito. Eh, dahil lahat si Jaymar, Gutom na yung mga kasama ko. Yeah, what's up, yo? Currently right now, we are here. Shit, English! Yeah, so we are here in Tagaytay. As you can see, medyo foggy. Nanginginig na ako, lamig! Wala pa si Jaymar. Ang motor namin. Yan. George Benning, Bang Benning, yo! Umilong muna kami. Ibig kong malaman ang inyong tirahan. Nais kong makilala ang tatay mo't nanay. Kung di ka papayag, ako'y magdaramdam. Kaya o alingkwan, ako ay pagbigyan. Pagbigyan mo sana ako. Pagbigyan mo sana ako. Anak ka ng pu, anak ka ng pu, anak ka ng pulis ng may kawayan. Nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, tik ang mga kamay. Ikaw ay demon, ikaw ay demon, ikaw ay demonstrador ng paaralan. Puro kayuhin, puro kayuhin, puro kayuhin, di mayayabang. Anak ka ng pulis ng may kawayan. Alright. Yan, dito po kami ngayon sa C5 extension. Yo, no? Pumupugak-pugak pa. Babackfire. Yan, oh boys, kamusta ride? Bon, kamusta ka, Bon? Rayo ma. Hindi makatoon. Kung ngayon nakakasalsal eh. Ayos ba tayo talaga dyan? sumasakit kapag lagi nagsasalsal eh. Oo. Wala, medyo minalas kami ngayon sa pag-akyat sa Tagaytay dahil umuulan. Umuulan ng weather doon, di maganda. Dito na lang kami sinasikatan ng araw. Basang-basa kami ni Port. Ginaw na ginaw kami. Nabati pala ni Mon yung mga chika baby niya. Kasi yung Betsy, marunong may mga motor natin, guys. Ay, Betsy, may binabati, Brad. Binabati ni Mon yung mga chika baby niya. Yeah. Medyo marami yun eh. Medyo marami, many to mention, no? Ilan Numbers ba? Ilan ba yung numbers natin sa mga ganyan? Meron bang 10 yan? Higit 10 yung chika baby nito eh. Binapasalamatan pala namin Caltex for the sponsor. Yes. Yes, sponsor natin yan. Yan, ganito po kalinis yung mga motor namin. Inakyat namin ng malinis. Diba? Change color pagbalik. Change color. Etong kay Pork, laging change color to. Araw-araw change color yan. Ganyan talaga kulay nung kay Pork eh. Yun oh. What's up, Mr. Zach? Oh, ito nakamakina oh, Zach. We're here live on Caltex. Yan. Kakababa lang namin mula galing gabi Tagaytay. Sponsor natin KFC, chef. KFC, thank you for the sponsor, KFC. Yan, no? Ay mga toto natin na hindi nagra-ride, ano bang masasabi mo? Eh, mag-ride na rin sila. Hindi na masasabi ko para lahat tayo nag-i-enjoy. Yun, yung loads mo. Si Idolo, mukhang stay put muna kasi andyan yung commander niya eh. Wala eh.
Ang tanong, nandun ba talaga? Oh, di ba? Hindi natin alam. Oo, wala. Sabi lang ng sabi. Sabi lang niya, nandun ang commander-in-chief niya. Wala tayong magagawa doon. Stay put lang muna sa bahay niya. Next time, no? Next Pag time naka, siguro, pagka medyo pag naka PCX na, no? PCX. Ayan, oh, eto, oh. Yun, oh. Pag naka PCX na, oh. Alright. Next time. Ano na pa dyan?